pauwi na kami o paano na kami, paalis na papuntang New York. Before kami nag-start nag-drive, sabi pa niya, "Are you sure you wanna go with me?" Sabi pa ni Tami. Gusto niyang makasure na, "Hi mga ka-Facebookers! Hello everything! Good morning everyone! Good afternoon, good evening, kahit anong oras kayo dyan. Pilohilo! Pidudida! Hi guys! Ito na yung part 2 sa mga nag-aabang, sa mga gustong makita yung part 2 natin sa love story at sa mga sacrifices talaga. Yung mga pangyayari dito, ganap-ganap dito sa buhay ko, pagdating ko dito. So yun, ano yung last nating nakita guys? Yung inano ko siya, napakasalan mo ako. At before that, may nagtatanong sa comment kung bakit ko siya pinakasalan. I-answer ko yan mamaya sa last nitong video na to. Kasi may nakita akong comment doon sa Facebook na bakit mo siya pinakasalan na gano'n na siya. Okay, answer ko yan mamaya. But anyway, so yun na yun, pinakasalan na niya ako guys. Diretsahan na to guys ha, kasi baka mataas, ayaw ko ng sobrang taas na. So that time na yun, pinakasalan niya ako, 'di ba? So madumi siya, bumalik siya sa trabaho, ako dinadrop niya ako sa apartment, ganon. So ano na siya guys, alam ko na meron siyang babaeng Pilipina, and then yung mga club na hubad-hubad, yun yung mga ano niya, and then parang sa sobrang gwapo niya, feeling kasi niya na ang daming babae. Well, actually naman talaga kapag yun yung mag-flirt, ang babae talaga madala. Kasi mahitsura. Ang pangalan po niya, ang letter is letter S. Letter S yung beginning ng pangalan niya. Yung araw na yun, yung pinakasalan niya ako, so nag-process na kami ng 2 years. Okay? Nag-process na kami ng 2 years na green card. So, yun, nag-process na kami. Tapos na yun, yung interview namin sa New Orleans. New Orleans ba yun? Yeah, New Orleans ba yun? Basta yun, sa South. So, nag-process na kami. Tapos na yun. Tapos na. Natapos na yun lahat. Ganun. Ang story kasi, guys, hindi niya ako palagi... Well, actually, may makakain naman kami sa doon. Pero, yung rice ng ano, na mabibili mo, hindi sack of rice, yung sako. Ano yung mga, ano lang, yung mga container lang na maliliit, yun, pagkasya-kasyahin ko yan, 1 linggo, I think. Basta maliit siya, at saka that time, hindi naman ako kumakain ako ng rice, masarap. Pero iba talaga, pagdating mo dito sa Amerika, iba talaga yung kakainin. Kung ano yung kakainin nila, yun yung kakainin mo. Ako naman, humingi ako ng rice, binilhan ako ng kunting rice. So, dapat pagkakasyahin ko yung rice na yan. Parang limitado yung kain. Ang pinakamasakit sa akin is yung kapag aalis lang siya. Kasi wala akong makain. Rice lang, and then kung may itlog, to make sure na hindi ko yun gagalawin yung itlog. Kasi, yun talaga, kinakount niya for sure. So, yun yung mga counting, mga leftover, mga ganon. So, meron akong mga nakikilalang mga Pinay, buti na lang, pangalanan ko na si Iris. So, yun, at iba pang Pinay na, yun. So, yun siya. And, you know, mabuti naman sila kasi dinadala nila ako sa mga, kung asan yung gathering, sa parties, kina Maria, basta yun. So, sa Florida ito, sa Pensacola. So, diba, nag-away na kami dahil meron siyang babae, ganon. So, that time, guys, binalik na niya yung computer sa apartment. That time, wala pa akong laptop. Yung cellphone ko, hindi pa ako makapag-internet, ganon, wala. So, ang ginawa ko, guys, ang desktop. So, ang ginawa ko is bumalik ako online, okay? Nag-ano ko, kung saan ko siya na-meet na online, doon ako, hotornot.com yun. So, doon ako bumalik. So, sabi ko, naghanap ka pala ha, mayroon ka palang 3 babae ha sa Pilipinas ha, ganun. Sabi ko, mag-try nga ako habang andito na ako. So, yun yung nangyari. So, mag-try nga ako habang andito na ako. So, nag-try ako. So, nag-login ako, the same account. The same account ba yun? Or different account? Hindi ko na maalala guys, basta the same website. So, sabi ko, mag-try nga ako. Baka naman, meron akong makita, andito na ako. Kasi alam ko na talaga guys, na hindi kami magtagal kahit pinakasalan niya ako dahil yung time na yon, kachat na yon yung Josephine web call na ba, web chat na sa Yahoo pa noon, Yahoo Mail, yung yahoo.com, and then Yahoo Messenger. So yun, doon sila video call. Every time na mag-video call sila, sabihin mo that you stay in the side para hindi daw makita. Kasi yung Josephine na yun, hindi pala niya alam na itong si S, may ano pala,
may Pilipina nang napakasalan at dinala dito. So, yun yung alam. I'm sure, sinabi niya yun before kasi for sure malalaman kung ilang asawa na, diba? Kung magdala ka dito ng babae, dapat malaman ilang asawa na, ganun, ganun. So, I think, sinabi niya yan finally sa kanya. Pero, that time, hindi niya ako pwedeng, kasi sa kitchen nakatutok yung computer niya sa kitchen. So, kapag magluluto ako, sabihin niya ako na dito ka sa gilid para hindi makita. So, yun. So, yun yung mga pangyayari. Ang sakit-sakit, guys. Ang sakit nang naramdaman ko na hindi ko gets. Pero that time, nag-start na akong nagbalik sa website na yun. And then, ito yung mga kaganapan with Tami. So, nagbalik ako sa website, hanap ko ng click, yes or no. Kasi ganun yun eh, yung site na yun eh. I don't know kung exist pa ba yun, kung meron pa, hotornot.com. So, yun. Kasi, kapag gusto mong lalaki, yes. No, no, no. Itong si Tami naman, ang gwapong-gwapo, kahit may edad na, alam natin may edad na ba. Same lang inang edad nilang dalawa actually. Disim lang sila ng edad. Almost the same birthday. September 22 si Tami, yung September 20. Yun talaga yung September 20 yung isa, September 22 itong si Tami. So, parang pareha sila ng edad talaga. Sabi ko, ang gwapo, Italiano. Sabi ko, ang gwapo. So, niyes ko, pero ang dami kong niyes. Ang dami kong niyes. Yes, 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 yes. So, yun. Itong si Tami, siya yung nag-message. Mga ganong message. Hindi ko na maalala guys kasi dinilit ko na nga yung account yun after. So, yun, nag-usap kami, hello, how are you? So meron na akong na-meet, pero hindi ko alam na siya yung maasawa ko, ha? So, ito namang si S. So, palagi siya nakipag-video call sa and then meron din siya mga kachat, iba, dalawa yung Maria and then Josephine. Si Josephine yung palagi niyang video call. So, every time, guys, sa silos ko, guys, kahit alam ko nang maghanap din ako, paminsan sila, ganun ba? Magwala man ako, guys, magwala. Siya parang, hoy, what are you doing here? Ganun, parang ipalaalam sa babae na meron siyang babae din dito. Pero tutakbo guys, pumasok sa sasakyan niya na truck. Doon siya magkipaglaplapan ng mga, mag-usap talaga sila. So doon sila mag-usap palagi pag phone. Pero pag video call, may respeto naman ako guys. Hindi ko naman inaano na, uy, andito ako, hulog, ganun. Mag-ako doon sa gilid. And then makipag-usap, kasi guys, headset. So hindi mo maririnig mo lang yung usap ng lalaki, salita ng lalaki. So, yun siya. And then, so finally, itong si Tami, ang first conversation, hindi first, parang ang conversation namin ni Tami na naalala ko is, oh, I like you, ganun. Where you from? Sabi ko, andito ako sa Florida. And then, Pilipino ako. Dinala ako dito ng American din, ganun. And then, yun, sinabi ko yung story na mayroon siyang iba. So, naghanap din ako, ganun. So, sabi ko, asan ka? Sa daw siya, New York. Ang conversation na hindi ko makalimutan talaga is yung, I'm here for, sabi ko, andito ako para hindi maglaro. I'm not playing game. Sabi ko, andito ako para hindi maglaro. Sabi kasi niya, you're too young. So, ang sabi ni Tami, you're too young. Delete me. Kaya sabi pa, i-delete yung account. Parang, hindi na tayo mag-usap. I-delete natin ito. I-delete mo na ako. Sabi niya, i-delete mo na ako kasi you're too young. Sabi ko, I'm not playing game. I'm here for real love. Mga ganun ba? Basta yun. Parang, inano ko sa inyo nga, naghanap ako ng real love. Hindi ako dito. Wala ako dito. Hindi ako nagigame lang. Nandito, naghanap ako. And said, I like you. And then suddenly, so we exchange number na guys. Email. Exchange number. And that time na, 1 week lang guys 1 week, nakilala ko si Mr. Nakilala ko yung Mr. ko. So, that time, dinilit na namin yung account. Meron na siyang number sa akin, telephone number, at meron na din akong number sa kanya. And that time, yung cellphone ko is limitado yung oras. Guys, first namin ni Tami conversation, 1 hour. Talagang ang taas. Every time na mag-usap kami, ang taas. And then, nagagalit yung isang lalaki kasi, yan, tawag-tawag ka ng lalaki, and then, yung, ang oras na overtime na, magbayad na naman ako ng extra, ganon. So, yun, email. So, yung laptop, yung computer desk pa rin ng unang lalaki yung ginagamit ko ng ganon. Pero, mostly tawagan. So, yun, nag-usap kami ni Tami, palagi kami nag-uusap, ganon. Sila din, palagi silang nag-uusap. Pero kami, palagi nag-aaway pa rin. Away pa rin kami kasi parang, dinala mo ako dito, mag-asawa na tayo, pero parang wala na talaga. And then, yun, palagi kami nag-aaway, silusan, and then galit ako palagi sa kanya kasi palagi nakatunga nga sa video call na yung Josephine na yun. So, June, July, pagka July guys, na pagdesisyonan, sabi pa ni Tami,
Hindi pa kami nagkita ha, sabi ko. Okay, I'm going to drive to Florida para makikita daw sa akin. July siya. So first meeting namin, guys, ito yung sabi ko sa una kong lalaki. Papunta dito yung taga New York, yung guy na meet ko online. Kasi meron ka naman Josephine. So ngayon, meron din akong bago. So mag-meet kami. Alam niya. So ngayon, parang ano pa siya, parang galit-galitan, ganon-ganon. Kasi ano daw, mayroon akong kamit. And then, sabi, meron ka ng Josephine, din meron na rin akong bago. Kasi hindi naman tayo magtagal. Kasi alam nyo naman, hindi naman talaga tayo pwede. Kasi look, away tayo ng away, meron ka ng iba. Naghanap na rin ako ng iba. Kinakabahan ako, guys, kasi ano ba, pumunta yung lalaki na andito na ako sa Amerika, hindi nakahanap pa ako ng taga dito talaga sa Amerika. So ngayon, kinakabahan ako kasi, oh my God. So, at saka gwapo pa naman, guys. Gwapo talaga, guys. As in. Yun yung asawa ko ngayon. Alam nyo, New York to Florida, ang layo. Ang layo ng drive. So that time, hintay. Okay, tinawagan niya ako. Ito, may tayo. Yung sasakyan ko itim. Kasi alam nyo naman, mga sasakyan ni Tami, ganun din, the same design. Yung 2008, the same design talaga. So, yun itim. So, ngayon, ako din, ang payat ko, guys. Ang payat na ang taas ng buhok ko ng straight. Galing Ribande, galing Pilipinas, di ba? Ang taas at ang straight ng buhok ko. So, ngayon, meron na akong glasses na pang motorcycle ba? Pang habal-habal. Habal-habal na sunglasses. Yung suot ko, wala pa talaga ka-style, guys. Yung suot ko, sabi pa niya, oh, andito na ako sa parking lot, ganun-ganun. Sabi ko, okay, patungo na ako, hanapin kita, ito yung sasakyan. Guys, nagkabog-kabog yung puso ko, guys. Paglabas niya sa sasakyan, guys, sabi ko, ito na yun. Paglabas niya sa sasakyan, guys, ang gwapo. Nakaitim lahat, parang si Fernando po. No joke, guys, no joke. Naka-glasses ng itim. So, ang gwapo, sabi ko, patay. Para talagang si Fernando po, guys, na sabi ko, oh my God, kinikilig ako. Ang tinitignan ko, ang baba. Ang baba. So, ito to ba? Sabi ko, oh my God, ang gwapo. Sabi, wala, parang hindi ako nagpaano. Sabi pa niya, ang first sabi niya sa akin is, you're too short. Yung sabi ni Mr., you're too short daw. Sabi ko, natawa na lang ako kasi alam mo, that time, hindi, mahiya pa ako magsalita, guys, lalo na in person. At hiya-hiya ako magsalita, lalo na English. Oh my God, no joke. Pero ang look niya talaga parang artistahin, guys. Ang taas, ng gwapo na sobrang Italiano. At saka, oh my God, sabi ko, di ba mahilig siya mag-open dito? Parang sobrang down yung ano dito. At saka mabalhibo, sabi ko pa. Sabi ko, malhibo siya dito, dito. Hindi niya yan palagi i-close na gano'n. Parang open yan dito palagi. At saka wala pa siya masyadong tiyan that time. Pakita ko nga yung mga picture kung gaano siya payat pa that time. Hindi man sobrang payat, pero kakaiba siya noon. Inopen niya yung back door. Sabi ko, wow, ang bouquet, guys. Ang laki na bouquet. Puro roses. Puro roses ang bouquet. Kahit isang roses, walang nakapagbigay sa akin na yung parang, mahal mo ba? Yung parang lalaki na nagkagusto sa'yo na binigyan ka ng isang roses. No. Siya yung pinaka-first time na nagbigay at ang laking bouquet roses. Sabi pa niya, oh, where do you want me to put this? Ganon-ganon. So sabi ko, oh, let's walk. Go to the apartment. Hindi apartment ko, apartment ng isang lalaki. Sabi ko, pupunta kami doon. So, sahibutin na lang wala siya dito nagtrabaho. Sabi ko, naisip ko, oh, magbilis tayo. Bilisan. Naisip ko, bilisan natin baka uuwi. Yun, ay magkita itong dalawa. Sabi ko, natakot talaga. Yun yung pinakatakot ko. Kaya parang ako, dali tayo, bilhin natin doon, ilagay natin doon, ganun. So, nilagay namin doon. Binigyan niya ako ng ano, guys, yung necklace. Doon, necklace. First ever din na regalo na mamahalin binigay sa akin. First meeting pa yun namin ni Tami. Necklace. Sabi ko, oh, I stopped to jewelry store to decided to give you a gift. So yung necklace, sabi niya, oh my God. Sabi ko, oh my God. It's like, thank you so much. Parang hiyang-hiya pa ba? Hiyang-hiya talaga ako. So, nilagay niya, guys. Oh my God. First time, kay Tami talaga na-realize ko na yung mga first time na mga babae na sobrang kilig na kay Tami talaga ako naka-experience ng ganon. So, binigyan ako ng necklace, nilagay niya dun. So, palabas na sabi ko, let's go. Kasi nagmamadali ako ba, let's go. So, ang first ask niya sa akin is, can I kiss you now? Kinilig ako, guys. Kinilig ako. Sabi pa niya, can I kiss you now? Hindi talaga nag-hug, hindi pero yung kiss na yun, guys,
Smack lang, guys. Smack. Sabi ko, oh my God, kinilig ako, guys. Kasi, nihangiyo, guys, ang lalaki na can I kiss you now? Kasi dapat sila pala dito kapag magkita, hug and kiss. Kaya ako, para akong ginawa ko, naulaw man ako, eh. Nahiya man ako, eh. So, yun. Before kami lumabas sa puntahan, sabi niya, can I kiss you now? So, yun, kiss. So, sabi ko, patay, dito pa talaga kami nag-kiss apartment ng lalaking ito. So, first time namin. So, kinilig ako doon. So, umalis na kami. Pupunta kami sa apartment. Ang ginawa namin, kumain kami kasi malapit sa tubig yung, hotel pala. Malapit sa tubig. So, kasabi ko, doon tayo sa malapit sa tubig. So, doon kami sa sa outdoor, inom-inom. Ang first ano niya sa akin, parang pusa ba? Hindi ko naalala na may ganun siyang habit. Parang ganunin nga, he hit me. He's hitting me. Like my back, ganun. Ganyan yan siya. Yung parang, yung likod ko ba, ganun yan. Parang mawala yung kaba ko. Kasi I think nakikita niya, kinabahan ako. Sinabi ko, alam ng lalaki na kasama ko yung, si Tammy. So, ang sabi pa niya sa akin, okay, you stay with him. Sabi pa ng lalaki, okay, you stay with him, pero, ang gusto kong gawin mo, 3 o'clock in the morning, uwi ka dito. Kasi trabaho siya in the morning eh. So, trabaho siya maaga. Sabi, I want you to cook me something before I go. Magpaluto pang kigwa, guys. So, ako, dahil yun yung hindi mag-gets ni Tammy. Kasi bakit nilutuan ko pa raw. Umuwi ako, Tammy drop me 3 o'clock in the morning. And, yun, Tammy drop me 3 o'clock in the morning to cook him some breakfast. And, yun, babaon para sa trabaho. And then, Tammy will pick me up again to bring me to the hotel. Pero guys, yung first namin ni Tammy, yung kami ni Tammy talaga, walang nangyaring masama. Kung ibang lalaki pa yun, kung ibang lalaki pa yun, for sure, harutan agay, shit. Harutan agad, wildness kama. Wala. Si Tammy, walang ang first niya, wala talagang nangyari. Hindi naman ako man siya, sige, hubad na tayo, ganun, wala. Wala, naghintay lang ako sa kanya, wala. Walang nangyaring sex, walang nangyaring harutan na halika na parang baboy, wala. Parang baboy. Walang nangyari. Ang ang nasa-shock lang ako sa kanya is, naghubad siya, with brief, of course. Ganyan naman sila dito, di ba? Hindi naman mahiya, lalo na kapag girlfriend, boyfriend. So, naghubad siya, sabi ko, patay. Ang balhibo, ang dami. Buong katawan, ang dami. Sabihin ko na sa inyo, guys. Sabi ko, my God, parang monkey. So, sabi ko, parang monkey talaga. Sabi ko, ang daming balhibo, buong katawan, ang dami, lahat. Basta buong katawan, ang balhibo. Sabi ko, patay, monkey. Doon ako na pero walang nangyari, guys. Wala talagang nangyari sa amin. As in, yun yung pinaka ko, wow, ito talagang lalaking to, siya. Parang kakaiba siya talaga kasi walang nangyari. Ang tinanong ko sa kanya, sabi niya, wala siyang anak, wala siyang asawa, never experience. May mga girlfriend siya noon, pero wala siyang asawa at walang anak. Umuwi siya, 3 days lang ata siya doon sa floor. I think hindi na ko nakalimutan, basta ang dali lang niya kasi meron siyang trabaho and then mag-drive pa siya pa New York at 2 days drive yun. Alam mo guys, before siya umalis, Florida, pabalik to New York, alam niyo kung anong ginasabi pa niya sa akin? I will buy you a laptop. So, yun laptop, dito pa guys, siya, gateway na pula. So, sabi pa niya, sige, I will give you a laptop para hindi ka na makipag-away sa ex mo. Ex na tawag niya sa ex mo. And then, kapag mag-contact tayo through na lang, kasi yung cellphone mo, bawal mag-over, yung oras na pagtawagan. So, ngayon, ang gagawin natin is video call, and then emailing. Email na lang. So, binilhan niya ako ng laptop sa Best Buy. So, yun yung pinakauna kong first ever na laptop. Everything is first. Kay Tammy, guys. Everything is first talaga. Kahit 24 na ako that time, everything is first talaga. So, sabi ko, sobrang sayo ko. And then, bumili siya ng Sprint. Wala akong internet, di ba? Wala akong internet. At ayaw na naman niya akong makipag-connect sa internet ng ex ko. So, ngayon, ang ginawa niya, yung Sprint, may stick. Nagbayad siya 200 monthly. 200 monthly. Yung stick ng Sprint na stick, isaksak mo lang siya USB. Ang lakas ng internet. So, yun siya. Yun yung internet ko. And then, nagbabayad siya monthly 200. First time namin nag-meeting, ganun yung ginawa niya sa akin. Laptop, internet, on the go. Wherever you go, dala-dala mo yung internet at laptop mo. So, yun siya. Sobrang sabi ko, swerte ko naman. Sabi ko, naisip ko talaga, swerte ko. Umalis na siya, diba?
So, ito yung nangyayari sa apartment habang andun ako sa ex ko. So, hindi na kami guys, wala na talaga, I promise, o walang nangyari kasi siya pa party, trabaho, party, ganon, hubad-hubad ba. So, yun yung nangyari. One day, so, yung time na yon natutulog na ako. Kasi nagsisilos siya kasi binigyan ako ng laptop. Parang naano siya ba, na-insecure siya. Na-insecure siya kasi meron akong laptop, meron na akong internet on the go, siya walang laptop, ako meron. And then meron internet ako kahit saan magpunta. So na-insecure siya. So that time natulog ako guys. Natulog ako sa cushion. Ito yung hindi ko makalimutan. Insecure talaga siya guys. So natulog na ako. So ngayon hindi pa pala siya natulog. Nandito pala nakaupo sa upuan. Nakatingin lang pala daw siya sa akin. So sabi pa, so wala akong alam, the next day humingi siya ng sorry. Nag-sorry ba siya? Or basta meron siya sinabi na he did something wrong. Like, you know, yung laptop ko, guys, I don't know if it's still there. Pakita ko sa inyo, guys. Ilagay ko ditong picture. Kung makita ko pa, ilagay ko ditong picturean ko. Nilagyan niya niyang I hate you. Parang kutsilyo ba? Ginaganon, I hate you. Ganon. I think nagsorry naman siya. Pinakita niya sa akin. So, ngayon, sabi ko, ano yan? Nilagyan mo yan, makita yan ni Tami. Siya pa naman bumili, hindi ikaw bumili. Galit na galit ako, guys. Vandalism, binabandalism niya yung laptop ko sa galit niya, sa insecure niya. So, yun, ipakita ko sa inyo. So, yun siya. And then, naghanap siya ng sticker kasi makita daw. Kasi plano na ni Tami, sabi pa ni Tami, kukunin kita dyan. So, ngayon, umuwi na si Tami doon, diba, sa New York. So, ngayon, itong si, parang ano yung kain ko ba? Parang limitado yung kain ko ba. Buti na lang yung ibang mga Pilipinong nakilala ko, iniimbita ako, doon ako kain sa kanila, ganun. Pero limitado talaga yung kain ko, guys. So, ang nangyayari, ito namang si Tami, alam niyo kung anong ginawa niya kasi naawa siya sa akin. Nag-order siya, tumawag siya ng mga Chinese restaurant doon sa Florida. Ang ginawa niya, pinadeliver niya sa akin ang daming pagkain, guys. Ang daming pagkain na pinadeliver niya sa akin. So, ngayon, yun yung kain ko. Pero ito yung ex ko, tinulungan naman akong kumain. Parang nakikain na rin siya sa bigay ni Tami. Ang kapal ng mukha, di ba? Siya pa yung walang hiya na hindi ako, parang limitado yung kain ko, hindi ako makakain palagi, isang itlog, ganun. Ganyan yun siya. So ngayon, kumakain siya, tinutulungan niya ako ng kain sa mga pinapadala ni Tami na pagkain. So ngayon, si Tami, nagdesisyon siyang kunin ako. So alam na ng ex ko, sabi ko, kukunin na ako, dalhin na ako sa New York. Pero ang sabi ng ex ko, he cannot, get you kung hindi siya magbayad ng, magkano ba yun? 1,500, 1,700, 1,700 or 1,500. Basta hindi ko na maalala, guys. Dollars, okay? That means, si Tami, kung kukunin niya ako, magbayad siya sa ex ko ng ganong amount. Ang laki, guys, ha? Kasi ang rason niya, guys, yun yung bayad sa lahat ng gastos. Diba? Very illegal talaga sa lahat ng gastos. Dinala niya ako dito eh. So, very illegal talaga. Pero dahil si Tami, interesado siya sa akin at gusto niyang makawala ako doon sa lalaki. Ito yung sabi ni Tami, gusto niyang makawala ako doon sa lalaki. Binigyan niya. So, ito na nga. Papunta na si Tami, nagkita na kami dito sa New York. Second time niya. Yung second time niya is yun yung planong dalhin ako. So, ngayon, before kami umalis, gabi yun. Sabi ko, okay lang sa'yo, magbabayad ka. Sabi niya, yes. So, okay lang. Pero, ito yung nangyari, guys. So, ngayon, dinadrive na ako ni Tami sa apartment to para i-drop yung chiki para ibigay sa ex ko. So, ngayon, si Tami nag-stay lang sa car. Sabi ko sa kanya, ito na yung chiki. Okay? I think, meron pang mga latanya yung lalaking yun kasi hindi ko na maalala ha. Pero, meron pa siyang mga latanya. So, binigay ko. May mga sinasabi siya eh. Pero, hindi ko na talaga maalala, guys. Tignan ko nga yung mga old videos ko. Kasi yung old videos ko talaga sure ako doon. Kasi, yun parang fresh na fresh pa yun ba? Hindi pa siya sobrang ano. So, ngayon, binigay ko yun. To make story short, binigay ko yung chiki sa lalaki, sa ex ko. To make story short, bumalik ako sa sasakyan. Pero, pagbalik ko sa sasakyan, pauwi na kami, o paano na kami, paalis na, papuntang New York. Before kami nag-start nag-drive, sabi pa niya, are you sure you wanna go with me? Sabi pa ni Tami. Gusto niyang makasure na sasama ako sa kanya. Yes, kasi look, I like you. Sabi ko, gusto kita. And sabi pa niya,
are you sure? Kasi hindi, pwede ka na makawala sa kanya. Binayaran ko na siya, sabi kanya. Binayaran ko na siya, so pwede ka na makawala. Tulong na yan sa'yo. Pero gusto ni Tammy, parang gusto niya mas sure ba na before niya ako dalhin, sure ako na gusto sa sasama talaga sa kanya. Hindi lang parang gamitin siya. Sabi pa niya, you can stay here if you want with your friends. So, but nabayaran ko na yung lalaki kung ano yung gusto niya. Pero sumama ako, guys. To make a story short, sumama ako. Kaya nga dito ko. Sumama ako. Pero yung pagsama ko is parang tulaling pa, guys. Understandable naman, guys, no? Second time ko siyang na-meet. And then, napag-desisyon na nadalhin ako sa makatira. Pero before that, before siya pumunta dito para dalhin ako, nag-usap na kami, nadalhin kita dito, ganun. Sabi ko, to make a story short, nakapunta kami sa New York. Yung New York story na yan is 4 o'clock in the morning. I think 4 o'clock in the morning kami nakadating sa New York. And then, pagdating namin doon, gising pa yung mama ni Tammy. First time kong meeting sa biyanan ko na nagmama agad ako, guys. Nagmama. So, sabi ko, mama. Mama! So, yun. So, nasya-shock ako, guys. First time ko doon. And then, after that, natulog kami. And alam nyo guys, itong story na ito is, I think ang dami ko pang hindi na sabi sa inyo. I think nakalimutan ko or ganon. So, I think ang dami pa kasi parang, yung ko kasi, yung memory ko is parang na-realize ko na parang nag-fade. Parang madali din ako makalimot. So, yun yung story namin ni Tammy. Gusto nyo ng part 3 guys, yung pagbalik ko sa Florida. Let me know guys. Kasi mataas na itong video. So, yun yung story. At saka kung gusto nyo ng part 3, guys, ang part 3 pala guys, yung part 3, yung sinabi ko na baril, part 3 pala siya guys, kasi parang sobrang taas na yung video natin. Doon mo na siya makikita sa part 3 na pagbalik ko sa Florida. Kasi bumalik ako guys ng Florida mga few months later. Sasabihin ko sa inyo kung bakit anong nangyari. And kung gusto nyong malaman, so please keep on watching guys. Please subaybayan nyo na lang. Kasi sobrang taas na yung video natin. At saka napuno na yung camera ko. Inano ko na naman. Nagpa-transfer na naman ako. So yun yung story namin ng buhay. Ng ko. So, at saka i-update ko kayo kung anong nangyari sa ex ko. At saka yung kausap niya sa part 3 na rin yun. Sana nag-enjoy kayo. Salamat guys sa pag-share ng video. And I know sobrang taas na ito, pero yun yung buhay namin. Buhay ko. Ang dami pa nga his story na hindi ko na naalala. Ang saya namin ni Tammy nung first namin. Kahit hindi pa kami talaga totally magkakilala. Yung feeling na ang swerte ko. Yung feeling na, wow, kakaiba pala talaga itong lalaking ito. Yung mga naranasan ko na hindi ko naranasan sa ibang lalaki. Si Tammy talaga yung parang nagparana sa akin. Yung mga simpleng bagay ba? Yung mga bulaklak. Every time na yung nagkita kami second time, binigyan na naman ako ng bulaklak. Ganun. At saka sa pagkain, kung anong gusto. Doon talaga ako na guys na wow. Yung parang anong gusto mo, bilhin natin. Yun siya. Yung nagkita kami twice doon sa Florida. Yung panglalang basis is yung dinala na ako. And also yung mag-drive kami. Guys, alam nyo guys, yung pag-drive namin patong Florida, patong New York. Siya, parang ang sad ko, aminin ko sa inyo, ang swerte ko sa kanya, pero nafe-feel ko na, alam nyo naman, hindi naman basta-bastang makalimutan yung ex, di ba? Lalo na napamahal mo siya, and then suddenly yun yung nangyari. Pagpunta mo sa Amerika, ang nangyari, iba pala yung matutuluyan mo, iba pala yung kaganapan ng buhay mo, may ibang lalaki pala nasasalo sa'yo, and then mahal mo ang lalaki, and then paano ito, ganun ba? Parang ang sad ko, hindi nga ako palagi nakipag-usap that time kay Tammy, palagi akong nagtulog talaga. At saka that time, siya lang yung nagdadrive, walang karilyebo kasi bago pa nga ako guys, and then parang nanibago ata siya. And then pagdating namin sa New York, ang daming ganap na sasabihin ko sa inyo. Ang daming mga pangyayari sa amin ni Tammy. At saka, ang daming pangyayari din pagdating sa Florida, pagbalik ko doon. So, yun. So, sabihin ko sa inyo yan, guys. And, yun. Ito yung buhay ko. And then, manonood na lang kayo sa part 3 natin, guys. Kasi, mataas na. Salamat, guys. And, meron pala. Bakit ko pinakasalan siya? Alam nyo, guys, kapag fiancé visa ka, pagdating dito, dapat magpakasal kayo 3 months, diba? 3 months kayo pakasal. Kapag hindi kayo magpakasal, and then hindi ka uwi sa Pilipinas, TNT ka dito, diba? So, kaya, sinabi ko sa kanya, mapakasalan mo ako, kaya nga nagpakasal. Kaya nga ako na yung nagharas talaga sa kanya na pakasalan ako
para hindi na ako maging TNT pa. So, yun yung answer sa may nag-comment na bakit pinakasalan ko kahit ganun siya kasalbahe. Kapag andito ka na, and then parang, di ba, America is land of the, opportunity. Dito na lahat ang daming nangarap makapunta. Pero yun, so sabi ko sa kanya, kaya nga, pinakasalan ko siya kahit ganun yung nangyari. So yun siya, yun yung answer. And salamat guys, I will see you guys tomorrow. Please don't forget. See you, kita-kits tayo sa part 3. Bye guys, thank you for sharing. Kita-kits tayo, bye!